Biktima ka ba ng iyong bookkeeper? Yes. Sa panahong ito, hanggang ngayon, hanggang ako po ay nagsasalita rito, ang mga bookkeeper may kasalanan po sa mga taxpayer na kliyente nila. So pag-usapan ho natin, bakit tinatawag ng napakadaming taxpayer na hudas ang kanilang mga bookkeeper. Explain ko lang ho, nagsimula ho yan kay Al Capone. Ayan. Ito po si Al Capone, kung i-google nyo po siya, ay isa ho siyang uh, notorious na kriminal doon ho sa United States of America. Ayan. So hindi ho siya nakulong dahil pumatay siya ng mga Amerikano. Hindi siya nakulong dahil siya ay smuggler o nag-iimport siya ng alak uh, galing ho sa ibang bansa na hindi nagbabayad ng tax. Hindi siya nakulong dahil meron siyang prostitution den doon ho sa bansang Amerika. Wala ni isa mang Amerikanong opisyal ang nagpakulong sa kanya. Ang nagpakulong ho sa kanya ay yung kanyang bookkeeper. So, gusto ko sanang i-explain sa inyo, sino ba si Judas? Si Judas ho, yan ho yung katiwala ng ating uh, Diyos anak na si Jesus Kristo para ipalaganap po yung kanyang uh, itinuturo. So, ito ho kanyang uh, apostol na si Judas, siya ho yung nagbenta. Ayan, ah, Binenta ho siya kay Poncio Pilato at uh, pinaratangan na uh, isa hong huwad. So na napatay, <laughs> parehas lang ho naman yung nangyari kay uh, Al Capong. Uh, siya ng kanyang bookkeeper uh, at si Heso Kristo, hinuda siya ng kanyang apostoles. O oh, apostol, isa lang pala ho yun. So ngayon, pag-usapan ho natin, sino ba itong mga bookkeeper? Okay, yun po yung, ang mga bookkeeper ho, sa, do, sa dami ng ginagawang uh, trabaho ng isang memiari ng company uh, isang presidente ng company, treasurer ng company o yung corporate secretary ng company. Siya po yung uh, binabayaran. Maaring siya po ay isang empleyado regular ho yung sweldo niya o isa ho siyang retainer. Ibig sabihin, regular din ho siyang nakakatanggap ng kanyang uh, ba, professional fee sabi nila. At uh, ito po ay hindi naman siya empleyado. So, dalawang klase ng bookkeeper. So, ngayon, itong bookkeeper pong ito, uh, ito darating na lang ho yung BIR. Ah, hindi ho ma-explain bakit wala hong laman yung libro. Ano ho yung libro? Yun ho yung libro na nire ho ng BIR o Bureau of Internal Revenue. Uh, sa mga hindi nakakalam, meron hong uh, maraming klase ng libro, pero babanggitin ko lang ho yung general. General Journal at saka General Ledger. So itong mga bookkeeper na to, tanggap ng tanggap ng professional fee, tanggap ng tanggap ng sweldo, pero wala hong laman yung libro. At kung may laman po, eh inaccurate, sabi nga ng BIR, incorrect at saka incomplete. So pag-usapan ho natin yung sinasabi ng BIR, paano ba ang libro at papaanong naging hudas ang mga bookkeeper hindi lamang sa panahon ni Kristo at panahon ni Al Capon, hanggang sa panahong ito itinuturing ho silang hudas kasi ho sila hu yung nagsusumbong sa kanilang amo ah, sa BIR so walang magawa yung amo dahil ignoranti uh, ignorante po sa batas e eh, nagkakaroon ho ng under under the table transaction na ipinagbabawal ho ng batas natin So pag-aralan ho natin saan nang gagaling ang pagiging hudas ng mga bookkeeper sa buong mundo, kung hindi man lang sa buong Pilipinas. Generalize ho na lang natin. Okay. So nakasulat ho dito ang instruction ho. Po, ah, 20 o 4 po. Dalawampung taon na po ang nakalilipas. May instruction po ang BIR. Actually instruction ng government 'yan, Republic of the Philippines Department of Finance saka BIR. Ano instruction? Ito daw ho 'yung accounting method na gagamitin ng taxpayer sa internal revenue purposes. At ang pinatutukoy dito dalawang tao, 'yung internal revenue officer at 'yung other concern. Explain ko muna ho sa inyo 'yung accounting method. So, may iba't ibang klase ho ng accounting method. At in-specify na ho, penescribe at define ng BIR. Yung gusto nila. Pag sinabi ng BIR, ito yung gusto namin, hindi dahil gustong gusto nila. Kung hindi, ito ho yung itinatadhana ng batas o inuutos sa kanila, naiutos sa mga taxpayer, naiutos sa iyo. Yun yung other concern dito sa nakasulat dito. Other concern, sino to? Yan po yung taxpayer. Eh, yun na nga yung topic eh. To be used by taxpayer. Saan gagamitin? Sa internal revenue tax purposes. So, meron pong very specific instruction. Parang sinasabi nila sa akin na, Mr. Maestro, pag ikaw ay uh, gagamit ng iyong books of accounts. Simple lang. Gamitin mo yung accounting methods na gusto at para sa internal revenue tax purposes. Well, yun lang ang purpose. Iisa lang po ang purpose. Internal revenue tax purposes. Ngayon, inuutos din to sa mga revenue officer. Kaya lang, yung mga revenue officer, wala silang pakialam kung susunod ka o hindi ka susunod kasi ang objective nila makakolekta ng buwis at isa sa mga definition ng uh, include sa definition ng uh, buwis is yung penalty eh bakit kita i correct yung taon taon nakakakuha ako sa ng penalty dahil hindi ka gumagamit ng tinatawag nilang accounting method for internal revenue taxes o tax purposes so ta tanungin natin sir ano ba yon ano yung dalawang klasing accounting method na dapat kong maintindihan at alin doon, ah, dalawa kasi, dalawa oh yan, dalawa. At alin doon sa dalawang 'yon ang ipa-priority ko. Okay? So, basahin natin yung utos ito, sir. Eh. Command. Command to, sir. Eh. Dinaan lang parang na uh, pa, dinaan ito sa isang lingwahe na parang sinasabi, may option ka eh. Sir, wala kang option. Bossing, wala kang option. Kung nakikinig ka, presidente ng company, ito yung makakasolve sa problem mo sa taong-taong meron kang letter of authority. At bago natin ituloy yung aking lecture, iniimbitahan ko ho kayo na umaten ng Stop Receiving BIR Letter of Authority. Ito yung 6 batch. At may mga darating na ho, kasi sobrang dami ho nang umaaten. So, meron na ho tayong 9th batch at meron na ho tayong 10th batch. Hindi pa lang ho nilalabas, pero may mga naka naka ano na po, naka rehistro. Okay, so click nga lang ho tong link na to kung gusto ho ninyong umaten. So, basahin ho natin yung sinasabi noong BIR. So, dito, sinabi niya, o, oh, ito yung background, ito yung history. Okay. So, sabi, Itong history na to may dalawang klase ng accounting. Yung tinatawag na Generally Accepted Accounting Principle at Generally Accepted Auditing Standard. Ang gumawa niyan, sabi ng BIR, ay e yung ASC. E ano ba yung ibig sabihin ng ASC? Yung po yung Accounting Standard Council. Tandaan nyo, ASC. Uh, ayun to, ito na, ASC, Accounting Standard Council. At meron din kaming ginawa, sabi sa iyo ng BIR, uh, galing yung ginawa namin, galing ho sa NIRC o yung tax code, at gumawa din kami ng rules and regulation para ma-implement namin yung tax code. So sa, sa madaling salita, dalawa ho yung accounting methods. Isang gawa ho ng Accounting Standard Council, ASC, at isa hung gawa ng BIR ipinaliliwandag ho niya yan. So, parang, kung kayo ho yung kausap, o, oh, ba? ang pakausap, ang pangalan ho ninyo, Emilino T. Maestro CPA. Hoy, Mr. Emilino T. Maestro CPA, gusto ko lang ipaalam sa'yo, may dalawang klase ng accounting o accounting methods. Yung gawa ng Accounting Standard Council at yung gawa naming mga taga-BIR. Yun yung sinasabi ng uh, rule ng BIR. So, ngayon, Maraming nagtatanong sa amin, Mr. Emelino T. Maestro CPA, ang anak ko rin si Maris S. Maestro CPA, ay nakikinig ngayon. Ano? So sinasabi niya, so may dalawang accounting nga, yung gawa ng as, -As Accounting Standards Council at yung isa gawa ng BIR. Gusto lang namin ipaalam sa iyo. So hindi namin pinapahintulutan o hindi namin, uh, hindi namin pineprevent. Ikaw, Mr. Maestro, CPA ka man o hindi, lawyer ka man o hindi, hindi ka namin pineprevent na gamitin yung ginagawa ng Accounting Standard Councils. Gamitin mo kung gusto mo. Okay? Kaya lang, sabi niyang ganun, kung mayroon, kung mayroong conflict between sa Accounting Standard Council na generally accepted accounting principle at jaan sa ginawa namin kaming mga taga BIR na accounting rules and regulation. Who yun yung tawag eh ARR, accounting rules and regulation. Ito yung definitive rule. Ayan, sinabi niya rito. Okay, kapag merong differences between ah, ayan, may differences daw. Ha? In case there is differences. ayan, sa ginawa ng ano, anong mangyayari? Oh, ito raw yung definitive rule. Nakasulat dito. So, nasan yung definitive rule dito? Hindi ko makita. Pakitulungan nyo nga ako. Ito, sinasabi nila na merong definitive rule. Kaninong rule yun? At para sino ang susunod sa rule na yun? Yun yung tanong. So, kung kung gusto niyo'ng malaman kung sino 'yung susunod sa rule na 'yon eh nakasulat na nga 'yung lahat ng revenue officer ang susunod dito sa rule na 'to pakita ko lang sa inyo ang susunod sa rule na 'to all internal revenue officer at other concern eh sino ba 'yung other concern dyan? eh 'yung taxpayer o maliwanag na so nagkaroon ho ng rule Ito ho 'yung rule na sinasabi nila ayan so binabanggit ho dito sa rule na 'to kapag ito, eto mga bookkeeper makinig kay sa akin ito yung trabaho ninyo ang problem sa inyo ng mga taxpayer presidente corporate secretary treasurer hindi niyo alam kung pa ano yung ipatatrabaho niyo acquire kayo ng acquire engage kayo ng engage hire kayo ng hire ng mga bookkeeper pero hindi niyo alam ano yung specific na trabaho ang trabaho niyan is for internal revenue purposes. Kaya ho kayo kumukuha ng bookkeeper. So, wag ho nyo silang tawaging hudas. Wag. Kasi ho, meron ho kayong kakulangan sa sarili ho ninyo. Ano ho yun? Hindi nyo alam kung ano ipatatrabaho nyo sa kanila. So, ngayon, itinuturo ko ho sa inyo, bookkeeper and taxpayer alike. Okay? Ito ho yung trabaho ng bookkeeper na dapat yung i-impose. Under contract. O. Oh. Okay? Bibigyan nyo ng kontrata yung bookkeeper nyo. Parang ADHD lang yan. Bigyan nyo ng kontrata kasi hindi rin niya alam kung ano yung gagawin niya. Kayo naman bookkeeper, kung hindi naman alam yung taxpayer, yung ipagagawa sa kayo na yung maging agresibo. Kayo na yung magsabi na, Sir, ito ho yung priority natin. Okay. So, binabanggit ko yung priority. Ano ba ta priority ng BIR? O eto nakasulat. Sabi nila rito, kapag meron law difference sa yung gaap, at saka yung tax code. Tax code yung magpe-prevail. E di maliwanag na. Ang top priority ng BIR ay pag implement ng tax code. Hindi top priority ng BIR ang pagsunod, paggamit ng Accounting Standard Council, accounting method. Maintindihan ho ba ninyo yon? So, ibig sabihin, kapag nagkaroon ho kayo ng problem dahil gumamit ho kayo ng accounting standard council accounting method, kasalanan ho ninyo. Kasalanan ng taxpayer. At lalong-lalo ka na, ikaw bookkeeper ka. Kaya ka tinatawag na hudas. Nasasaktan din ako dun eh. Kasi ako rin ay isang bookkeeper. Mga hudas daw tayo. Okay? Hanggang hindi natin pinag-aaralan ang tax code, ginagamit ang tax code, sabi nga ng BIR, gumamit ka ng tax code for internal purposes only, for internal tax purposes only. Eh, nagamitin na natin kasi at the end of the day, nagkakaroon ng damages o sira. di ba? Parang coaching na bunggo. Ah, dahil tatanga-tanga, incompetent yung driver na bunggo. Ano mangyayari sa coaching na bunggo sa poste? Eh, di sira. Eh, di pag may sira, sino maapektuhan? Yung may, may ari ng kotse. Tayong mga bookkeeper, tayo lang hu yung nagmamaneho ng kotse. Tayo hu yung mga driver. At may meron hong may, may ari ng kotse. At yung may, may ari ng kotse, may pamilya ho yan. At kung may pamilya ho yan, pag binunggu natin yung kotse, daladala natin, tayo nagmamaneho, ang ah, maapektuhan hu yung may may-ari ng kotse kasi siya magpapagawa niya. Eh. Wala naman tayong magpa Wala naman tayong perang pag Uh, magagamit para magpagawa niyan. Mga bookkeeper, makinig kayo. Maawa kayo sa mga taxpayer. Kung hindi ho kayo marunong ng tax code, eh wag na ho kayong magyabang-yabang o magpresyon na meron ho kayong alam sa tax code. So para ho sa mga bookkeeper na hanggang ngayon wala pa hong laman ng libro, uh, sinasuggest ko po na magrehistro ho kayo sa aking gaganaping uh, ito para ho sa bookkeeper to eh. Kung gusto ho ninyong matuto talaga, eh mag-aral ho kayo. Kumuha ho kayo ng tools. Parang karpintero. Hindi ho kayo makakagawa ng bahay kung wala ho kayong basic tool. Martilyo. Lagari. ba? Basic tool muna. So, iniimbitahan ko ho kayo na umatin sa aking No Deficiency Tax Assessment Financial Statement. E malapit na ho. At pag natutunan ho ninyo ito, taon-taon ho, tama na ho ang inyong uh, maibibigay na uh, result sa pagbubukip ho ninyo. So iniimbitahan ko kayo again sa ating hong lecture tungkol ho sa pagtigil. Itigil na natin mga ka-taxpayer kung minamahal ang paglalagay, pagkukorap at pagiging ignorante po sa batas. Kasi ho, ang dami ho. Hindi naman BIR magbabayad eh. Kayo magbabayad. At sa mga experience ko, pag ignorante ka, may 222 million deficiency tax assessment ka. So wag niyo ninyong kalimutan na ang ating uh, ang mga ino-offer hong services, ayan po, lumalabas po sa screen natin. At kung gusto nyo igawa ko ho kayo ng accounting rules and regulation or accounting methods na hindi ho gawa ng accounting standard councils, council at hindi ho gawa ng uh, kung sino-sino, matutulungan -sino, uh, ko ho kayo dyan at pwede kong i-transfer sa inyo yung technology na natutunan ko sa experience ang natutulang ko, alam ko ho naman na mga meron ho kayong problem sa pagiging bata ho ninyo at inexperience. So, gamitin po niyo yung alam ko para ho mapaunlad ho ninyo ang business. So, ayan po yung mga telephone numbers ko at nandiyan din po yung mga pwede kong in-house training sa inyo. So, sama-sama uh, sama -sama ho nating pag-aralan ng taxation at hanggang sa muli, pag-uusapan ho natin sa next uh, meeting ho natin sa, sa next video yon pong tungkol sa sampung taon na akong nagnenegosyo sampung taon na rin akong walang laman ng libro uh, ang dagdag ko lang ho is kung hindi ho ninyo kayang gumawa ng uh, kontrata sa inyong mga bookkeeper at uh, ako ho ay nagbibigay ng commitment form sa mga bookkeeper para alam ho ng mga ng mga taxpayer o mga may-ari -may ng business, ano yung ine-expect niya sa kanyang bookkeeper? Ha? So, alam nyo na, pagdating ng isang buwan pa lang, check, check nyo, may checklist kayo eh. Yun yung bibigay ko sa inyo. May checklist ho kayo sa inyong bookkeeper. Malalaman nyo na kung marunong o hindi marunong yung bookkeeper o niloloko o hindi kayo niloloko ng bookkeeper. ah uh, Doon lang po sa checklist. So, hindi ko kayo gagastos ng isang taon na professional pinyan para lang malaman ninyo na at the end of the year eh hindi pala uh, tama yung napili nyo bookkeeper. May bayad po yung aking checklist of requirements para sa bookkeeper at uh, saka po yung commitment form ko at saka po yung ating uh, uh, contract para sa mga bookkeeper at taxpayer. Okay? Ang ginagamit ko ito para ma ang both interest and uh, rights and privileges ng bookkeepers at taxpayers. With that Kita tayo sa susunod kong video. Pag-usapan ho natin. Sampung taon na ho akong walang laman ang aking books of accounts. Delikado ba to? O okay lang sa BIR? So with that, peace and happiness be with you for life. See you later.